Hello guys, ngayon po may panibagong videos po tayo. So ang gagawin natin brand is Kiwi 125. So baka na naging issue rin to sa motor nyo, no? Pag once na umandar siya, pag ginamitan mo siya ng headlight, namamatay. So before natin check kung ano talaga ang pinaka problem niya, yung pinaka findings natin sa motor na to, baklasin muna natin yung flarings, ano? So hindi ko na ipapakita yung pagbaklas natin sa flaring. So para mas malinaw, mas maganda, at makikita nyo kung paano natin ayusin ang ganitong sistema. Ito, kachamberling, first step, natanggal na natin yung front, ano? So unahin natin ang front. So tapos yung mga sakit, para makita na talaga natin kung anong pinaka issue na motor na to. Tatanggalin na natin. Sunod naman itong sa back nya, no? Nabaklas na natin yung flarings. So makikita na natin yung ito ang regulator nya, tapos yung mga sakit. O, i-try muna natin kung malakas yung ina-out nya na kuryente galing ignition coil. Ito ignition coil nya. So punasan man natin para kuminta. Sunod, pull out natin yung spark plug para mas magaan i-kick. So ito ang ginagawa ko mga kachamberling pag walang po start ang motor na ginagawa ko. Pinupull out ko tong spark plug kasi naka-release compression siya, no? Check natin spark plug. Yan, maitim. Ang cause nito, mausok, umakyat na yung lungs niya sa chamber, or mahina yung kuryente pagdating dito sa spark plug. So ito, gagawin natin, tanggalin natin yung spark plug cap. Yun, open. And then try natin susi. Susi natin, yun. Tapos try natin i-kick para malaman natin kung malakas yung kuryente. Tumutunog. Oh, may kuryente siya. So ang gagawin natin, linisan muna natin tong spark plug. Andito na po, ano, nalinisan na natin yung spark plug. Baka dito lang ang may problema kasi grounded siya, or spark plug na yung pinaka problema na talaga, sira na siya. Malalaman natin yan, itatry natin pa start kung goods ang ating spark plug, kung aandar siya dito sa ginawa nating cleaning. So nalagay na natin yung ating spark plug cap, and then pasok natin kung aandar na ba. So try natin kung naka-off yung fuel cock natin or naka-on. Ayan, i-on natin yung fuel cock. So may problema po ang fuel filter nya, papalitan po yan. And then try na natin start. On ang susi, naka-on na. Then kick. So ayaw tumuloy. Ayan guys, ganun yung pinaka problem siya. Ayaw tumuloy yung pag-start. Sistema kasi nito, ang CDI nya is battery operated. So baka di na kaya ng regulator magbigay ng supply para sa CDI natin. Pinalitan ko na spark plug, ganun pa rin, ayaw mag-start. O gagawin natin, lalagyan natin ng may kargang battery or hiram tayong charger. Baka mahina nga itong regulator. Pag nalagyan na natin ng power yung battery, try natin check itong regulator. Kung ganun pa rin ayaw mag-start, check natin kung tama yung binibigay niya na voltahe. And then try natin tune up. So gagawin natin lahat para malaman natin kung anong pinaka problem niya. May goods naman ang kuryente niya. So makikita nyo, ayan, lagyan natin. Oy, masakit to. Basta pakita mo mukha mo. Sige, kick mo nga. Lakas mo naman. Ayan. Oh, goods. Malakas po yung kuryente. Ang gagawin natin, goods ang kuryente. Tinanggal ko yung battery. So try natin tune up muna. Decide ko dito tune up. Nalagay na natin siya sa top. Then na-open ko na yung cap tappet ng ating rocker arm.
So, ang exhaust po, ayan o, may play siya. Okay. Ang intake, yun ang walang play. So, yun ang tune up natin, yung ating intake valve. Ayan, tukod talaga guys, oh. Kaya, so, intake lang ang problema niya. Tapos, higpitan na natin. Ayan. So, goods na po yan. Tatakpan na natin yung tapit niya. And then nakabunot yung spark plug natin. So try na natin i-start yan. So tukod po yung intake natin, ano. Hindi natin mapapatino ang start pag once tukod po yung atin isa sa mga barbula natin, ano, sa cylinder head. So dapat may clearance talaga yan. Kasi laging naka-open yung atin barbula. Kailangan din natin magpa-tune up every 3 months or every 6 months. Yun ang tamang tune up. Hindi naman isang buwan. Chinso will tune up. Mga 3 months or 6 months, goods na po yun. So lagay na natin spark plug. Ayun. So goods naman ang kuryente niya. Hindi muna ako nag-focus dun sa regulator. So dito muna ako sa makina. So try natin start. On na po ang susi natin. Ayun, lumakas ng compression niya. Yun. Ginawa ko na po ang lahat, na. Lininisan natin yung carb. Pinalitan natin yung spark plug na maganda. And then linagay ko na rin yung charger natin. Pinull out ko yung battery. So may neutral na po yan pag inon mo. So makikita nyo, ha, kakaibang problema to, ha. Baka mangyari tong trouble sa inyo. Under siya pag tanggalin ko ang socket ng ating regulator. Pero nakasupply yung ating battery charger. So bale may connection pa rin ang ating CDI na battery operated dahil dito sa charger. So hindi tayo kukuha dito sa regulator. So pull out natin. Tapos try natin i-start. So ayan, good. Taas sa minor. So good sa nangdar niya, no? So makikita nyo naman pag once na kinabit ko to, mamamatay yan, na or papalya. Ayan. Ayan, narinig nyo, pag binirit ko, patay. So checking ko ngayon ang stator natin and regulator kung bakit ganito ang sistema. So pag ganito naman forma nya, no, baliktad yung kaninang pagkasabi ko. Ito, pag inon mo yung ilaw, saka siya aandar. Kahit nakasaksak yung ating socket sa regulator. So, andar siya, naka headlight. So, napakaliwanag ng ilaw niya, no? Pero pag once na in-off ko to, mamamatay siya. Papalya. Ayan. So, ang ating focus dito, kasi na-tune up ko na rin, nalinis na ang carb, chinik ko na rin ang coil. Ito na lang ang problema natin, regulator and stator. So basic lang yung pag-check natin sa stator, ano. Ito po ang socket natin sa regulator, ano. Yan, ito galing stator. So ang gagawin natin, yung puti, test natin, ano. Tapos puti sa puti, ayan, kinabit ko, dapat umilaw po siya, no. Oh, ayan, goods, maliwanag yung bulb nya. Ayan. Tapos gawin naman natin, ilalagay natin ito sa ground. Ito, lagay natin sa ground, and then i-try natin isa-isa. Yung puti lang, ha, dalawang puti, kung iilaw ba siya. So goods, hindi po siya umilaw, pati ito. Yan.
So goods po ang ating stator. So dito tayo mamaya sa regulator, check natin. So goods na po. Ito pong regulator natin, goods naman po. Ayan, umiinit po siya, wala namang ground. Anong nangyari sa problema natin is grounded dahil sa corrosion. Tapos may mga parts siya na lost contact dahil nga sa corrosion, ano, sa umido or dumi. Dahil nga halos dito na pag nawawashingan dito na part. So cleaning ko lang yan, yung mga connection natin mula sa stator. Ito stator din, tapos galing din ito stator papuntang regulator. Ito kasing blue white is pulser po, no, papuntang CDI natin. Ito CDI natin. So alamin natin kung ilang voltahe yung binibigay ni regulator, ano. Lalagay lang natin to sa ang voltmeter natin, yan. Ilalagay natin ang positive sa positive. Tapos yung negative natin. Wala po yung battery, ano. Ayan. Pumapalo pa rin siya, no, kahit wala siyang battery. So good ang ating regulator. Ito, tapos yung stator. So chinik naman natin yung stator, goods naman. Regulator natin, goods. Pumapalo siya, no, kahit walang battery. Kahit umaandar siya. Nagko-consume po yan ng supply papuntang CDI kasi wala siyang battery. Nagsusupply yung regulator natin. So naging problema lang ng ating ginawa, no, lost contact lang. Tapos may grounded dahil sa dumi. And then yun, i-charge natin ang battery. So ulitin natin, ano, paandarin natin. Dati pag ipailaw mo saka lang siya andar, ano. Ngayon i-off natin ilaw, tapos naka-connect yung ating sakit sa regulator, no. Try natin start. Yan, goods na po, no. Hindi na natin ginamitan ng accelerator. So yun lang. So huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, and pindutin ang notification para updated kayo sa mga new videos natin pagdating sa motor, na mga kachamberling. Andito na po yung ginawa natin, finished product na po siya. Bukan natin. Yan, pan-neutral. Pinagana ko na lahat ng ano niya, pati starter. Start. So lahat pinagana ko na po siya. Starter, busina, signal light. So okay na rin yung under ng ating makina. So ganun lang ka-easy yung ginawa ko dito, na halos di ko maintindihan ang sarili ko pag troubleshoot dito. So once again, maraming salamat po.